Tumawag kay Tajar ko. Ito ba? Para nata. Ito po ang sanang narigyan. Si Kuya Jun. Subuan. Sudah ako. Thank you po.
like avoid. Close by. Click play.
Exactamente. Ito suka ka ba, boy? Ano naman, kuspat? Kuspat, bubulo, para, hindi pa naman kumuha. Para, yung ba may kusunay? Kuya, ay, ulo. Ulo. May ka? May ano, may
yun? Pero paano minutes ko? Minutes? Tapos na. Maganda ba?
Ano ka na pala sa Lagi, lalo sa Kita inubos ka kayo. Naiinom ka na ako sa kulit. Ano yung gawin mo ko na ito?
Ano ka na naman? Sige.
Ulit snake, dragon. Ano?
Sabi mo ka paano malita ka? Talagang tibay. Ginagawa mo ito? Kaya ang display nga. Alam mo ito mga ito sila. Alam mo ito mga ito sila. Ano yung gawin? Kailangan na gawin kayo. Sabi ay madali. Madali. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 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 . 。 。 . 。
So, ano, green. Yung kaya mahal.
Sabay load kita din. Ano na yan sa atin? Magagalong first, pero ang alam mo, ang pagsunod sa YouTube, ang experience. Hindi siya po kasi nagdamit ko dito. Kaya paano ka? Wala mo nang susunod. Ama. Hindi kita chinis mo sa kuya. Oh, sorry. Ano? Arganay ko lang. Arganay. Ang buti mo, dati nila sakto na sa'yo. Ano tayo mga session? Ano, dati
Bayo ko. Tayo mga dahil. Parang naman ano. Buwa ka na doon to. May sundo. Inayos ka. Mga ledang. Sorry, bilang. Uy, may sundin! Ayan, guys. Go. Bro, may pagkaboy ka ni. Ano na ni? Gawin ka pa ni. Hala ka dyan. Sakay na natakbo dyan. Sakay dito naman.
So, magbaba ka pa di. Pati! Bilid ka. Ooh! Invisible ka na, hindi ka mali. Ikaw, hindi ka mali. Invisible kaya nga. Ano ko doon? Hindi ka nga po. Hindi, ewan. Buti. Lagi mo na ka. Mag-ibo kita sa sako. May ano, Spain. Wala. Wala. Kung gano'n na dyan nag-staging ka, ano? Uy! Ano? Stay! Hindi mo na nakakabot siya ang stay. Ano? Wala na theory pinagsa. Wala ka ba tayo? Pamuli na ko mo pa din! Okay, nagsusog na. May madalaglag pa din. Bakit? Bali po ka. Yun na yun. Na microscope na may part, tapos yung mga rentador. Ay. Ay, dito. Ano yung may part? Ayan, tapos ang print, dalawa ang part. Sabi ni Bilal! Sarong na. Ginabuso. Si Magda. Bakit siya na yun si Dio? Ano yung gamot? Buwasan na ka. Hindi, magandang yung tigilan ko. Tapos,
Ora yun. Aray! Wow, or Dahil may picture nga. Kung walang iwas ka na, iwas ka. Ano? Pwede, kapag ka. iba ka ulit. Pero wala, hindi ako tako. Yan. Kuya, kapag lumayas ako kayo. Dali na. Ang gulo eh. Tawad ka, di ko makatao. Dali mo pag-aaral.
Sir, paano na ganun ka? Order ka. Kabenaran naman ka. Amang waran ako. So, grabe. Ay, DJ. Ay, ilang ganyan doon na? Order na, ilaan. Iya, iya, no. Ada apa no? Ang ganyan. Pero tiba-tiba nadapat na ano. Para mo. Kira mo na ako. Kunya sana makadapat ako dito sa free. Hindi ako lumabalik. Nami ako tulong. Nakin. Ayah. Yung gamitan ako itong ngayon ka. Siyempre ito. Siguro wala. Oh. Galingawan niya nun.
na. Oh, yan mo sila bilang. Yan, sorry pa. Yan, sorry pa.
Pinadawa ko. Binabad mo ito ngayon. Ay, so ano? Iwan ka. Ay, wala yan. Siya, so. Ano, kanya ng ano, yun, di mag-yero. Sensitive ka na yung ano. Saka ano, kanya ng ano. Ako nag-giro. Oo. Ako, sama. Sila? Nagkakalit ko po. Bakit ang gusto? Ano ba ang gusto? Kahit
Mag-ipon ka, para hindi ka naman mag-bisita. May ano pa po. Habang ka yan. Kung may breeder pa, Ha? wala pa ng breeder. Yeah. Bakal ko na. Ano ba? Bakal ko yung breeder mo. Ano po?
Ay, Magtok mo kapag na di ba? Tama ito.
Nasa po. Sila. Ang holy water. Ay ko. Dati rin sila ko. Kaway ko. Chicken. Chicken. Sumunod ang ano. Kalama. Ano na ba? Ano ka tulog ba? Jesus. Puro si Jin. Next. Jin, ang baga po mo ka ba? Dahil ang hospital na. Puro. Yang dapat tuh. Yang
Ah, ano man eh, like,
Bakit daw ako? Texter. Open. Ay, may iba pa.
Utang sa dito na siya. Trabaho ko lang. Kailangan na kita. Kaya ko ganyan. Kaya sumakta na lang. Kaya ngayon ako na siya. Dito na ito dito. Yung ano ma-assist ko na. Ano itong mag-assist ko dito? Dito nga. Sa do na ano ko na dito. Kapag pinili dito. Sa personal na nito sa dalawang gamit sa para dia bikin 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 ubin yan. Karena ada yang kepada
Dati kayo dyan, kahit pasol ba yung lugar na barangay ka naman, barangay ka. May nagsigal kayo ito na kataklasa automotive ito. So, hali, maganda yung banda. Tapos, yun, dito nag-sponsor kang bulan. Pagkatapos din sa assessment, yung mga nakapagdar, ito ka. Pero, bayan man lang ito, yung automotive na dito. Hindi ko lang nakarang sa welding. Pero kapunta ito, sila ang nag-sponsor kang pag-pili. Tapos, pagkatapos yun, sila ang nakawa. Hindi ko lang nakarang sa nalagay sila. Automotive ko pa naman, sila ko lang ito. Adventure 1. Yo. Dapat tayo. Totoo ko lang. Hindi ko masaya. Malambot yan, stress. Ay, hindi ko.
Sa tray. Ay sa ano, sa ano. Upak ng mga kapatid. Kapit lang yan. Racing. What? Dalawa. Saka. Nakabay.
Ayun ba? Wala na ganito.
Talagang ilak mo naman mo. Wala tinubo yung kanina. Ilak mo yung pintuan. Kanina. Pangalawa, gamot. Wala kayo ni? Wala kayo ni? Ay. Bago dumaan, hindi. Bago dumaan, bago. Okay na nga yun. Pati na pag-ibigay ako na ba?
Nasa ibang araw, wala na. Ito, may gamit. Gunay ka na yung ang nagsabi. Ang araw nga yun. Ikaw tanga art. You are 360. Siguro daw kung gusto mo lang
Ay, puta ka. Putang hay, bumba ako nga, ako po.
Mukhang video. Station highway kaya. Ay. Ay.
Walang bahay. Our selfish. Alam mo, pag-isip ko lang ba? Hindi ko ito ginamit mga sinabi ni Sabi ko nga yan eh, magluluto ko. Ini, Kumon. So, space, so continue yung next diba nabigyan na yung graphics. Yeah, dito din po. Kaya, pinabawa ni Carlo nalo sa place ano, kilig lang pagkat kahit mga ano ba ano niya sabi tingnan ko sa ini again kita aja kita masih tunay ko sa cuando algo sabi na masarap data. Hindi talaga
Pinatake pag siya sabi. Hindi, nasan mo ko? Ayaw, nakawa na. Pwede dito, ano nangyari sa'yo? Ano ba ito? Di ba ito? Para rin ito. Lima datang pamakyat ako. Stay di data. Mga taong may yung mga masalag pa na malakas, madoot na dyan. Ay, kasi ang buhay, naglaban na eh. Tuloy-tuloy. Ay, dito. Pinahulog sa zero. Aray. Ang basta nakikiputan sa higdaan. Uy, sige mo niyo. Sige mo sa higdaan. Oo. Oo, aray. Doon talaga, pilos sabi. Tuloy, ba? Drop na alam. Oo, dito. Oo, maatak. Oo, tuloy. Oo, yung pa, ay talaga sa video na ay pasok pa malaki pa pa sa uyan naman ang maaray uyan naman ang maaray pinaparang sa kaya pa masabay na sila sa mo kaya pagpo yun lang ang magkakon. Yun lang ang tigil ko. Kukuha na ko.
Ano mo na klase mo? Oo. Ano sa klase mo? Sa lumatang sa kulutan, yun yung ginawa ko. Sa kulutan. Sino ba nagtulog? Kuya mo na sa kulutan. Ano man dito? No. Giring ito.
Wala na ako talaga. First time ko na. Ako? Pogi. Ha? Wala. Ako lang mag-awin mo. Sige. Kaya nga, ito na lang. Hindi ko mag-ibig sa kanila. Kaya, hindi. Kung nag-ibig ba ako? Ayo, pilihin na namin.
Dahil na din na siya. Okay na. Magiging din. Ito po, Vincent. Ano ba yung ano yun?
Ikut dong ay. Aray, kasi ay kumayag ka. Aray. Pugang ay, kaliwa. Ibig ka, ibig. Ako pangalan ito. Kami di berada. Hindi berada.
idol na naman. Bawat sana. Yung ba guys, ako yung ano, sa kawat din mga white things. Gumulong din white things. Pero hindi ako ba kayo doon? Right. Next. Ito yung kape. Ha? Hirap mo.
Kasal. Mag-call lang. Ano mistake? Ay, kung mo na may birthday. Kaya ako nga sila. Uno, pero bakit? Ano ba? Iba ko nyo. Ay,
tomorrow. Hindi ko ay, kumabagod yan. Butit nga, yan o, alam mo yung Oo, karawat ko man iyan. Karawat ko siya. Kailangan mo yan. Yeah. O kasi, kulit eh, image niya daw na ano, kulit-kulit eh.
Hindi ka laki. Babae, babae.
Hindi na nung gusto ko kala. Uy, amin ko na ay. For me, magkita man. Daw na katuloy ako. Daw na right. Rubok na siya kita. Parating ko gawin. Yun, dami mga araw na ano. Lemon on. Babae, yan na ako.
Ibig na dito. Hindi. Wala ito. Mga lalaki kan, tumama ko, pati tumat ko yung babae, yun ang Mali mo, din mo. Kasi dito, parang kumakaya ko ito. Ako mo, ano din mo.
Pati wala akong susuko kayo. Yeah. Because, ano din ako. Yeah. Hindi mo balik, hindi mo balik.
Namu, banyak po. Enak kaya. Wow. Ano ka ba kabulit? Ano ba ang mga kita sa pagkakataon? Karma, ang sana. Menurut kau tak mau sebab dia, bukan di kerja dunia.
Yung, oh, yun. Gusto na niya. Pila na po ba? Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, mahal na tayo. Okay na. Uy, so. Sila. Wow. Hindi mo na po ako. Wala ko kasi sa kanya.
Dapat ilan na ako. Aboy. Sinagot ko. Siya. Ano din, kita maliit. Wala ka. Wow. Hindi ko tayo. Pero matagal mo.
Kinuha na yun.
naman eh.
sir, kami nilugan ng Pinas. Magkano ka? Morning. Alam mo, accept, inad ko na dyan. Accept. Oh, I see. MIG. What? MIG. MIG. Ako, ano yung kasi? Ano yung pinutulog ito sa face? Nice! Ano yun? Sige na sa kulay. Galing na sa kawa. Sige. Ano yung sa face? Kulay. Dami.
Anong sabi mo? Ano ba yung ang ganito? Ako mo kayo katanong yan. Wala na. Ako, ano pa, December 15. Ano kasi kung may Ano yun? Hindi mo ko ano ba sa'yo? Ano sa'yo?
Yung Pero, ano, okay. Kaya siya. Okay, okay lang. Ako, ano, ay, kuya.
Wala, pero man ako. Sige. Wala ako. Ay, sorry, sorry. Nangugit me. Supla. Ano ay, di ba ka? Hindi mo pirma din yung mga palinangayan mo. Natulo ba? Kami dala kasi po. Give me some space gate, I po. Utang niga. Kapag may ulay ka. Galit ka.
Lol. Boy, Wala. alis. Tumutot. Madali sa lahat. Madali.
ka man. Yan sa ano, sa Mapapali ka. Ay, mapapali. Ano siya ba? yan din sa TV. Kasi kailangan ko lang
Alam mo, puro internet to. But not sa zero. Pati wala. Puro internet to. But not sa zero. Campaign. Yo, yo. Ano mga joke ka ng gawin? Wala na bilay. Ha? Yeah. Sa layo. May sitwasyon. Nakamahal. Yun, ito. Experience, ano, wala na akong ano, puro na ako, wala na akong puro na. Sabi ko, sabi, oh, puro siya, serious na siya. Puta ka! Ano ba, hindi ko hindi mo intend ng pin. Ako sa zero mo, iba din ang time. Hindi mo rin ang dapat kirahay. Hindi ko kumani. Iya, ha?
Iya, wala man. Kamati. Hindi mo niya yung okay. Hmm? Ano? Uy, nanap ko din dito. Ay, binili lang. Ito pala yung alright then. Kaya, Sige na, sige na. Mabaw. hinahanap ko daw siya. Yung isya, bibili niya sila din ang alay. Sige na, dito na. At nasa tray. Sa tray.
Pakashoot ka niya ako! Pakashoot ka niya ako din! Sulat mo na lang ang ano. Pakashoot nga niya ako din! Di po tangat, mahal na ako nga. Para matin ka masya nga magkashoot ka. Pagkaling mo sa nagkashoot ka yung... Kumamisada? Sabi mo, ito ang bisa na naman. Yan na. Mabilis.
Pag-nice ako, nakakundara. Hindi ka baka magbas. Ano nga yun? Ano nga yun? July. August? Ay, June. June, July, August. Hindi kita nagsundo. Pati kang burubag pat. Karen. Patag pa nung ayos din, nasa kupibulis ko ba? Hindi. Karen, buwan ka na kaya po sila mo na Dali na ulit nakaligyo mo ganito, hindi ka na. Kaya na makuha. Ikaw na nga, puti. Para sabi mo pakasyon. Ikaw, lapya ko na makapagsilungan yung. Para magpapasyon ka nga. Yun sabi So, kuya man yan, ito gamit na pinabakan na. Para yun, yung text kung di mo. Ako yan, yung idea. Babayad ba ako yun? Tala mo na ako. Ano ba yun? Ito rin yung Ito, lapi. Yun Ginawa na lang lang. sa ginawa. Puta po. Nasunod na lang. Rush na! Matalo yun. You know, Para sunod. yeah, it's just me. Bukan ko mga Yes. Ay, Anton! Nagtawag na. Ano ba na dapat na? Ano dito? Kasi may ulit ako ba? Ako nakaalam ko. Wrong to the room na rin. Kung kispas mo dyan, ano ko ito ka? Puta ka, bubo! Ako nga, baka pinipira mo na kangayo. Yun na nga, parang hindi ka nagsisigla. Ano, pwede mo na pala ito ko. Wala ngayon yung Ano ba?
Black. Ito, Black. Dito mo muna pa. Ito mo pag-aking. Yan ang reference na Giling pa na, wag po doon. Ano ako? Sino na i-grade? Utang bakulong. Ganyan mo di ka niya pakikirahan. Wala ko lang pa. Ayun. Na. Wala, kayo po nga napigilin mo. Subukan ko nga yung never pigilin mo ako. Ano? Sunod na lang. Wala nga makikita. Madali mo sila kayo. Wala nilalabot yung gamit mo na yun. Dua pang one. Laon. Wala ulit. Ano kung signal? Dapat. Wala, mag-budget ka na sana. Iso. Pwede di piso. Dua. Ganun na dito. Focus ako. Super poor siya. Parang madali mo na. Gamka. Binaan. Ibon mo. Kaya mo ano, Mawala na ako. tingnan ang mawala dyan. Malibisilan mo pa. Sabi si Delta ko. Mawala sa sige. Parang hindi kang problema nga. Yun agad pa. Takangay down. Dali. Bumaba kayo.
buwan siya. Nasalbay na lusot ko na. Ito na. Nabawa dito. Kaya mo? Yung nandoon niya. Kaya, Maganda ko. yung pindutin mo sa bako pa siya, pindutin mo. Ha? Ha? Pinipindot mo niya. Go. Kaya mo pa sa Kuya Ray. Bigyan. May bayad eh. Kaya doon siya. Hindi na pa. Kaya sa Kuya. Ano? Hindi. Oh, Sabi ko sa iyo. ano? Para mamadama sa simpa. Hindi ka na. Banggi ba daa? Banggi? Oh. Ano dulumat? Sabi niya yung bito. Galing. Ang galing. Wala na rin sila. Ha? Hindi na ako tabang na pala. So ano? Ano mo kapamamasog ako tanga. Para magalit mo siya nga. Salamat din. Bangamin. Ang dami sa mga mga. So, kung nakajulog. Ayos ka. Puta, nagkukupas. Subukan mo na nga yung nagasigaso. Ah. Ano, ayan. Ay, Ayos pa din. Ah!
kayo. Yaman sa ka, bilyar. Bilyar. Ba't tumaduman pa nga eh? Yung pa ako ang kapilapit. Diba bro? Yung scam. Ah! Katan! Joshua. Hindi kami pa din mag-upsa pa niyo. Ah! Isa naman ako. Sabi! Gusto mo na! Ayos ka. Wala bro. Mabuto pa ka mo! Ito mga kapatid.
Puta, mga bubo. Puta yung hayo. Review na kayo. Review. What? Kaya lahat Bakit pakita ba?
Ay, nanong, sige na nung ikaw, tol. Maganda ba ang life niya? No. No. Ah, di sa mata ako. Teka, may mga kalot. Ganda pa. Ganda pa. Nagawa kayo na ginapahan. Ito may kamasahol sa magkakasahol na Ato, out na. Kapisibil, Seven. Dapat siya, oh. isuwanin ko, Sige na, pamisada. ano naman eh, ito pa, isipin ako, pakabili ko sa bangko ko pa. Hindi ko pa ba niya. Bukatid ko parang ang isus, wala.
Tumani, tumani. Ano mo gusto si Video? Open sa to. December 31, 2023, election, may parang bumulibig na siya. January 15. December 31. Ito yung tutulong din.
Ah, matrain po ka mo? Ano hindi kuya baka umiinom ako? Eh, siguro, ano yan? Take the Tapos niya parang malaikat. Ay, yes. Yan, ang G-Pen, saka G. Ilan ba? Hindi niya. Tingnan mo, White Dragon. White Dragon. Dragon. Pantera. Pantera. Full. Uy, bakit wala nito?
Hindi lang nga. Ayun. Ayun ba din? Hindi ko pala ba ng video. Ayun pa. Pagkakin ako. Ini sih, saya kita tahu. Tapi naik ke. Hindi ka na wala. Kasi kasi
ito nga eh. Ha? Nag-quit kita, kita, Jay. CJ. Buat ha? Talaga niyan. Jika tuso-tuso. Bayan. Uy! Mas bangon mo si... Upang karangay. Hindi, sa doon nila. Hindi, nasaksakan sa pagito. Hindi na magiro. Diba? Sige, kita baba o. Yan, dyan ka sa natin. Probis doon ako. Yung WhatsApp naman ito. Wala. Wala. Ulangan mo sa tao. Ulangan mo kapit. Ulangan mo na. Nakakasakat? Iyo. Yun na, buti-buti lang ito. Ulang. Dito mo mga katakat niya. Iyan yung bag mo sa lang. Hindi na ala ka. Oo. Masa ko ito yung bubong mo. Matra na jibi. Matra. Hindi yun. Kaparte na sila sa dua. Uy, naubos. Kaparte sa dua. Iwan eh. Balot naman eh. Teka mo, tao, tigil ko. Hindi na. Nabalo mo niya na doon. Ay, nasa mo na. Hindi mo matatao yun. Ayan o. Alokso, o. Ikaw, ano, hindi. Corporal budget ka na ako.
Matagay ba naman? Ano yung mga babuhan? Kita kaya mo dito. Ito kaya nga yung nakatagal. Right click. Wala nga sa'yo, Bisano. Diba no? Uy! Uy! Yung BKG, harapan mo. Jai, hindi ko nga medyo. Ano ba? Pag yung Bisano, hindi. Long kasi. Nag-wait to do yan. Puro dito. Mga youth games ko, mga tama naman. Doon eh, kumpitan dito yung mga nagkarunod. Nasa mising dito ron. Iya, Leo. Laro to, Robin. Magdurang ko sa lang. Ito kaya nga, 50-50 lang to. Nagulan ako sa... Ito si Giboy. Naligaw ka nga yun. Ito balik ka nga yun.